Isang mapagpalang araw sa atin mga idol. Welcome po sa Prince of Pia Vlogs. Andito na naman tayo sa ating kusina mga idol. At ang ituturo kong lutuin sa inyo mga idol ay ang isa sa giant squid recipe. Ito ang ginataang pusit. Pero bago yan mga idol, ay huwag niyong kalimutang i-like ang video na ito. Mag-subscribe ka na rin sa aking channel. At i-hit mo yung notification bell para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking i-upload. Yan mga idol ang ating giant squid. Ayan ang ating gagawing ginatan. Ang ating mga sangkap. Ang ating bawang, sili, magic sarap, bawang, sibuyas at paminta. Ang ating gata, cooking oil, pusit, suka at ang patis. Simulan na natin mga idol ang pagluluto. Sa isang mainit na kaserola ay maglalagay tayo ng mantika. Yan mga idol, kapag mainit na yung mantika natin ay pwede na natin magsimula ng pag-igisa. Unahin natin ilagay ang ating luya. Pagluto na yung luya natin at naamoy na natin yung bango niya ay sunod natin kagad yung ating bawang. Yan mga idol, kung mapapansin nyo ay hindi ko inunang ilagay ang bawang natin dahil iniiwasan nating masunog ito. Dahil kapag nasunog ang bawang natin ay papait ang ating ginataang pusit. At kapag luto na yung bawang natin mga idol ay isusunod na natin yung ating sibuyas. Kapag luto na yung sibuyas natin mga idol ay ilalagay na natin yung ating giant pusit na hiniwa-hiwa. Yan mga idol, sisimulan na nating timplahan yung ating pusit. Una, ilagyan natin siya ng paminta. Susunod ay yung patis natin. Yan mga idol, kaya hindi asin ang ginamit ko at patis ang ginamit ko ay para mag-complement yung lasa ng patis sa ating pusit. At syempre, lalagyan natin siya ng magic sarap para mas malasa yung ating ginataang pusit. Haluin lang natin siya mga idol at i-mix well natin yung lasa sa ating pusit. Kapag nahalo na natin siya mga idol ay lalagyan natin siya ng konting suka. Siguro mga 2 kutsarang suka yan mga idol. Kapag lagay natin ng suka mga idol ay hindi natin nahaluin yan at tatakpan na lang natin at hintayin natin kumulo. Yan mga idol, makikita natin na kumukulo na yung ating pusit. Medyo haluin lang natin siya ng konti.
Kapag nahalo na natin yan mga idol ay lalagay na natin dyan yung ating gata. Maganda ritong gamitin mga idol kung purong gata ang gamit natin. Dito kasi ay kadalasan ang gata lang nagagamit namin ay yung nasa lata o yung powder na gata lang. Dahil mahirap bumili rito ng nyog. Yan, pagkatapos mga idol, tatakpan lang natin yan at hintayin ulit natin kumulo yung gata natin. Yan, check natin kung kumukulo na siya mga idol. At kapag kumukulo na siya mga idol ay ilalagay na natin yung ating sili dyan. Kung ang kakain nito mga idol ay mahilig sa maangay, pwede nating gayat-gayatin yung sili na yan para maanghang yung ating gata. Tikman natin siya mga idol kung okay na sa atin yung lasa. Para kung may kulang man siya ay pwede natin siyang dagdagan. At kapag okay na yung lasa natin yan mga idol ay tatakpan na natin yan at hihintayin nating maiga o matuyo yung ating gata. Yan na po mga idol ang finished product ng ating ginataang pusit. Ready to serve na siya at pwede nang kainin. Masarap yung ulam mga idol o pwede rin pangpulutan. Yan mga idol, kung nagustuhan nyo ang own version ko ng ginataang pusit ay huwag nyong kalimutang bisitahin ang description below at ilalagay ko doon ang eksaktong sangkap ng aking ginataang pusit. Mega love shout out sa aking Team Otog family. Maraming salamat mga idol sa palaging pagsuporta sa akin. Mega love shout out sa aking tropang Arats family. Maraming salamat mga idol sa palaging suporta at panonood ng aking mga videos na ina-upload. Maraming salamat mga idol. Lalong-lalo na sa mga nandito na umaten at nanood ng aking premiere. Maraming salamat sa inyo mga idol. Sana ay huwag kayong magsawang magsuporta sa akin at manood ng aking mga ina-upload na videos. Hanggang sa muli mga idol, maraming salamat.